Hey guys, welcome to another video. Blessings here today. Magandang buhay ka, blessings. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa Educational Assistance Program ng DSWD. Sa videong ito, tatalakayin po natin ang mga sumusunod. Una, kung sino-sino ang karapat-dapat at kwalipikadong aplikante na maaring mag-apply sa Educational Assistance. Pangalawa, magkano ang maaaring matanggap ng benepisyaryo sa Educational Assistance. Pangatlo, kung ano-ano ang mga requirements o dokumento na kailangang ipasa. At ang pang-apat at ang pinakamahalaga, kung paano mag-apply ng Educational Assistance sa DSWD. Kung ikaw ay interesadong malaman ito, halina at ating alamin. Sino-sino ang karapat-dapat at kwalipikadong aplikante na maaring mag-apply sa Educational Assistance? Ang mga mag-aaral na kabilang sa mahirap, vulnerable, at may maliit na kitang pamilya. Working student. Naka-enroll sa pampublikong paaralan, o vocational technical schools, o state universities and colleges o SUCs. Naka-enroll sa pribadong paaralan ngunit nasa ilalim ng scholarship program, o walang kakayahan ang pamilyang magpaaral. Mula sa pamilyang lubos na apektado ng kaguluhan o kalamidad. Mula sa pamilyang biktima ng displacement o relokasyon. O mula sa pamilyang repatriated, o napauwi mula sa ibang bansa. Paalala, ang mga mag-aaral na kabilang sa pamilya na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4PIS, ay hindi na po kwalipikado sa programang ito. Magkano ang maaaring matanggap ng benepisyaryo sa Educational Assistance? Makakatanggap ng 1,500 pesos ang mga mag-aaral na nasa elementarya. 2,000 pesos naman ang tatanggapin ng mga mag-aaral sa junior high school. At 3,000 pesos naman ang tatanggapin ng mga mag-aaral sa senior high school. Habang 4,000 pesos naman ang tatanggapin ng mga mag-aaral sa kolehiyo o vocational courses. Ang lahat ng pinansyal na tulong mula sa Crisis Intervention Division ng DSWD ay buong matatanggap ng mga benepisyaryo. Walang sino mang empleyado o hindi empleyado ng ahensya ang autorisado na magkantas o magpataw ng anumang pinansyal na singil mula rito. Ano-ano ang mga requirements o dokumento na kailangang ipasa? Photocopy ng valid ID ng benepisyaryong mag-aaral, o ng kanyang magulang o guardian. Certified true copy ng Certificate of Enrollment, o Certificate of Registration. O anumang dokumento na inisyo ng paaralan, na katibayan ng pagiging rehistrado o enrolled ng mag-aaral. Photocopy ng validated school ID ng estudyante. Original copy ng Certificate of Indigency, o Certificate of Residency, na makukuha sa inyong barangay. Paalala, ang DSWD ay hindi tumatanggap ng mga fake o peke na dokumento, kung ang isang kliyente ay nagpasa ng fake o peke na mga dokumento at ito ay mapatunayan ng DSWD, may kaukulang itong parusa at dadaan ito sa tamang proseso upang mabigyan ng tamang aksyon. Paano mag-apply ng Educational Assistance sa DSWD? Kung nais mong mag-apply sa DSWD Educational Cash Assistance, ipasa lamang ang mga kinakailangang dokumento sa pinakamalapit na DSWD office sa inyong lugar. Ilagay ang lahat ng requirements sa isang A4 na brown envelope. Paalala, huwag kalimutang dalhin ang mga orihinal na ID at dokumento upang masuri ng kawani ng ahensya.
Para updated ka sa mga blessings na tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe, like at i-share. Sama-sama tayong magbigay ng blessings sa iba. Hopefully you got some value out of this. If you did, please let us know in the comment section below. Thanks as always for watching our video. There will always be next blessings to come in the next one. God bless you.